Morning guys! So today, dahil wala naman tayong gagawin, plano kong hukayin yung plant na nandoon. Yung bird of paradise, lipat natin siya sa pot dahil gusto ko siyang i-display sa loob ng bahay. So I'll be sharing you the process and how to do it. So yeah. Diyan nakaplant yung bird of paradise. So hinukay ko lang siya guys. Actually dalawa yun sila. Hinukay ko yung una. Transfer ko sa pot. So yung natira hinukay ko. Yan yung mga ibang roots niya. So hey tuturo. Ito na siya. Ayan. Nahukay ko na. So, ilagay ko lang siya sa pot. Ayan. Okay. It's too small for that pot. So, let's just try this pot. Okay. Kinuha ko yung ibang soil doon kung saan ko siya kinuha. Diyan siya dati nakatanim. Diyan. So, kumuha lang ako ng lupa doon. Kasi feeling ko hiyang siya doon. Kasi kapag gamitan ko siya ng pure potting mix, baka manibago siya. So, ito siya. I'm not sure kung magustuhan niya kasi mukhang split yung pot, hindi siya kasha. I mean, kasi meron siyang roots na nakalitaw, so I think this is the right pot for this plant kasi malaki na siya eh. As you can see, ayan, so there's a more space in this pot than that pot. I'm planning to move this indoor because buying bird of paradise like this size is a bit expensive. Para meron akong indoor bird of paradise na ganito kalaki. Yeah, hopefully hindi siya masira or matigo. Look at my baby boy. Nagwawalis daw siya. Sipag naman. Talaga na nga. Look, what's that? It's dirty. Ayun ka kasi nakikijjoin ka eh. Let's go wash your hand. So, ayun na siya guys. So, mag-autumn na ngayon dito. So, hopefully masettle down na siya dito sa pot na to para pagdating sa winter is good. Alright. So ayan na guys, yung ating bird of paradise at nilipat natin sa pot galing sa lupa. So, anyway guys, yung isa kong
a wonderful morning today. So, ngayon, nalagyan natin siya ng power feed. Controlled release plant food. Not that much. Just enough. So, ito yung isa na kinuha ko dun, guys. Kasi dalawa yung sila na magkatabi. So, hinukay ko yung isa. So far, nung summer ko pa ito siya hinukay. So far, tingnan mo. Buhay naman siya. Kasi tingnan mo yung pot. It's big enough for him. For this plant. Yeah. What a beautiful day. Alam niya paano pumunta dito. Nakatsero talaga itong anak ko. What a beautiful day.